Yes, hello mga subscribers. Muli, sigmong ito, Lisa for 10 days therapy kay Ate Mary Ann Buena. So, isa po ngayon, yung naka-wheelchair ngayon, isa program. So, titry natin yung upo, tayo, kung kakayanin po natin yan. Sa tulong ng kanyang mga anak, titry natin guys. Yan. Pwede. Sige lang. Ano ka po eh, ah? Kaya kung pray, Lord God, hallelujah, kunin ka po ng Diyos, Lord God, we glorify you, Father, we give you thanks and praise, Lord God, Almighty Father, you are the reason, the purpose, and I'm here, Lord God, Almighty Father, you bless my hands, my program, with your way, to make them, Lord God, kaya in the Father, Lord God, for her spirit, according to the program. Samahin po ang Lord God, and bless mo po ang aking pinati, ang mapulo ang Lord God, dahil magapan ko po maayos at si ang kanyang katawan sa kanyang program ng Lord. Samahin po ang Lord God, sa pangalan ng Jesus. Amen. Eat! Laki mo siya. Brian! Oo. Sa kahawak. Dito po ako niya. Start na. Ano ba sa kanya pag tumatayo siya? Napakapit po sa... Hindi nga, pakabit mo nga. Hawa ka. Hawakan mo po. Tapos ipa mo yun mo. Sige, kaya. Tayo. Tayo mo. Tayo mo sa ilmo. Sige, tayo. Tayo ka muna. Okay. Itong pamong to, prakasin mo itong pamong malakas, ha? Ha? Okay. Sige, tanda ko po. Control. Mali-malang, pwede na. Sa baba? Dala-dala, diba ako pay-pay? Pahinga muna. Okay pa? Kaya pa? Hindi ka nahilo? Ito, di ba ito yung malakas mo? Gagamitin mo ito, ha? Ha? Hindi ka gamit yung pantay, ha? Yan, oo. Para masanay siya. So, nakakasya na kami, guys. Yan. Tutulong na kami ni Brian. Sige, di ba, Brian, ha? Pangalawa. Opo. Same procedure natin, ha? Ha? Kapit ulit Sige, po kapit. sa... Hawakan mo po yung kamay mo, ma. 1, 2, you ready? Push! Tayo. Okay. Tayo. Yan. Pagtsaga natin yan. Yan. Ikaw po, ano po? Yan. Sige lang muna. Pahinga mo, friend. Tumbo lang ako. Subukan mo na. Mabigat ba? Ito mabigat ba? Try niyo po. Mabigat ba ba? Bunga ka ta? Gagawin po, iaano dito yung kamay niya. Yung isa ma. Hawakan mo po yung kamay mo. Hawakan mo. Ready? Subukan na. Okay. Oops. Tayo mo. Yan. Diba? Yan. Ganito na. Yan yung wheelchair. Support yung wheelchair. Alisin ko po. Supporta mo. Sige po. Kaya pa rin. Ready? Gano'n po. Oopsie. Kaya ka naman mag-ready. Oh. Okay? Okay ka lang? Ayos ka lang. Mag-gahit ka tayo. Lalo pa siya ito, heavy duty. So pag na yung kita, gagamitin mo ito, ha? Huwag kang mabigay sa akin, ha? Pamibigay ako, eh. So, ito, kasi ano, okay lang yan. Ha? Dalawa na lang, sige. Yan, patsasan. Hanggang maging 20. So, libalin mo muna for this week. Okay? So, tapos ka na. Sino magkano bukas ka na? Dito ka bukas? Sa pag-mobile. Pasok. Ay, dito naman ako na. Hanggang, ako malas. 2:45. I-email siya naman mo siya. Last to ka, ha? Oo, ha? Medyo bigla ko, eh.
Wala kasi Brian. Opo. So guys, again, itong ginagawa natin program kay Ate Marian is pagpapalakas ng lower limb sa kanyang tuhod, sa kanyang mga muscle, in preparation sa walking, sa kanyang standing, balancing, and walking. Okay. Kasi ate, pag nakakatayo ka na, makakalakad ka na. Mm. Ito medyo, alam mo na to, mo to. Opo. Kaya mas marami ka naka-wheelchair ngayon. Mm. Mamaya ka pa lalagay dyan. Kasi parang sa yung lower back mo, ha? Mm. So, ulit, lagi. Hawakan mo itong kamay mo sa likod niya, sa ano. Hawakan mo dito. Oh, yan. Analay ako sa wheelchair. 1, 2, 3. Yun. Oops. Lagi malak ko yan. Tsak. Okay? Okay, gamitin yung mo, ha? Okay, step balik ka. Yeah, very good. Yung malakas yung pang gamitin mo, ma. No, sige. Okay. Opo. Yun. Mas lang ka? Mas lang? So, gamitin mo itong pamo, ha? Sana lang. So guys, sana lang. So, kanina, pinatry ko lang kay Brian. Ito, kaya man natin. Okay lang. Malakas din. Kasi mag-click mo. Okay dyan, oh. Mm. Ganilo? Ayos lang. Last. Last one. Maiba. So, bukas 5 pa rin. Tapos next week 6. Mm. Hindi pwedeng biglayin eh. Opo. Alam mo dahil siya. Opo, diet ka ba? Hawakan mo yung kamay mo, ma. Hawak. Ito, mahulog to, oh. Ako ma. Ready? 1, 2, 3. Push! Yun. Oh. Ako. Yan lang Sige ito. na, sige. Oh. Hindi ka naman. Manong ka lang eh. Kasabay ka? Uy, nabalbalakan ko. Sabi niya, hindi. Ganun ka, oh. Uy, oh. Opo. Ito, Ayun yung gamit. ano mo. Sige. Ano? Gamitin mo to, ha? O, si para sana. Asa na lang. Bonus shot. Kapag tumumba ka, uulit sa umpisa. Oo, hindi ka perfect. Ate, ha? Ito, gamitin mo, te. Huwag yung bimbi na. Opo, ma. Ganito. Yung malakas lang yung pangtutungkod mo, yan. Ganun. Okay? Yan. Huwag ito. Wala mo. Opo, yun lang. Ganun ka sa akin. Okay, ha? Mindset. Okay. Ganito. Hawakan mo to, hawakan mo. Para hindi ka mahulog. Matumba. Ganito, okay, ate, ha? Hawakan mo yung kamay mo, ma. Ay, inaano mo, ah. Ganun din. 1, 2, 3. Yan. Yan. Oops. Hindi na kaya. Lubat na. Okay na to. Okay na. Lubat na. Okay na. Pagod ka na. Come on, chill. Maya. Come on, chill. Opo. Buti ka. Dito pala yun. At least di ba? Nailip natin siya. Dito ako. Hindi mo kayang kamay ng kanina? Ha? Up ka. Hiningal ka na. Hiningal siya. Okay ka lang po. Hiningal ka. Ito na yun. Pero nga-try siya daw tumayo, di ba? Mupo. Opo. O, di ba? Okay? Pag puro higa. Pag puro higa, patay.
ano ka, inutin yung paano. Ano? Ay, Wala akong tubig. sige. Bigyan mo siya isang lalagyan. Pakulo, igulo ha. Ay, yung kumulo po. O, yung isang gana. Papakulo lang po ako. Ano? Aston. Papo. Kailangan pa yung Dito. Ha? So yun sa stove? Sa ito sa'yo? Pero man? Ayos lang? Kung wala ba yung house na natin, you make exercises to you. Okay? Bango to. Bango. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bago ko yan? Purong mainit po. Ay, ay, ay. Ganit pa ka. Wala pa po. Ay, ito lang kita. Hanggang dito lang. Kunti lang. Kunti lang ha. Opo. Umong dami yan. Sayang yan. Bago ko, tsaka bigyan mo sandok. Niluto ko nito. Guys, this is our 10 session therapy. Ngayon po ay March 18, 2026. So again, I changed my program. Po tayo. And some using of hot stove. Wala pa rin yan. Yes? Ha?
Coba Ito coba. po. Coba. Ang dami ah. Ang dami. Luto ka? Hindi po. Bago luto ng bulo. Gusto ko tira ha. Ano po. Baka po kulangin eh. Dito ako na. Sino mga inom mo ito? Ha? Ano po? Sino mga inom mo ito? Ah! Ay, mga inom ito. Tuloy mo. Sige po. Ano hagupin? Yan. Yan. Ayan. Parang may ulo niya. Mga soso siya. Pasensya. Kaya niya na po. Oo. Hindi. Inaano lang yung likod mo. Massage. Massage. Kaya mo ba? Apo. Kaya ma? Alam mo? Kaya po yan. Kaya mo, te? Ano mo kaya mo? Kaya mo yan. Kaya mo? Baka mo ulo. Baka soso ka. Apo. Kaya, te? Kaya? Sige. Alalay ako dito sa harap mo. Baka sumutsut ka. Huwag tutulo lang. Kaya?
Opo. Mainit. Mainit siya, mainit. Pero kaya niya. Tapos sa damit. Di ba kaya? Biyak to. Kaya ma? No. First time to, first time, first time. First time mo daw? Mainit. Mainit daw po, mainit. Kaisin mo. Kailangan mo yan. Yung ano. Hmm. At dito. Baka mo din yun. Yun ang mainit eh. Para maano yung buhay mo mabuhay. Ayan. Ito, mainit. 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 Kaya mo yan para mabuhay yung ano mo. Hindi ka namamatay sa kamo. Hindi ka naman mamatay dyan. Tignan mo ko, hindi naman ako napapaso eh. Mainit lang siya. Ipatong mo lang ng ganyan. Nilalaban mo kanina tong kamay mo nung tinatayo ka. Dito ka. Balik tayo. Patong natin sa hita mo gusto. Ayan na. Diba? Ang buhay mo. Ayos? Ha? Yung video. Hindi pa po. Video mo. Bato, bato. Dali lang po. Video mo. Okay. Kaya. Ako lang konti na. Konti lang po. Tapos mo yan. Konti na ha. Opo. Konti pa dyan ha. Para mas paano. Tapon ko lang po yung konti. Ito pas pakulo mo ha. Opo.
Yes? Ha? Okay lang. Tayo na yan. Bigay mo ng katawan mo sa akin, no? Islam? Ganirapan? Kayo. Ha? Yeah, wow. Wow. Ha? Oh. Ito yung kaya, no? Ayun, no? Ano po? Yan, yan. Tapos, tapos kung mabasa sa ano, paano, dito masakit. Sige po. Hindi masahan, ha? Yung ano po? Ano po? Ito na lang. Ito po. Mainit. Nakal-video pala. Excuse po. Dito. Wipes nga, meron wipes ka, wipes. Wipes po. May wipes. Dali lang po. Okay. Pwedeng tingin na wipes. Wipes. Isa lang. Ano mo? Kasi po eh. Ayan. Ayos lang, eh. Wipes. Tissue na. Ganito po. Punas muna ng paa, mama. Yan, nalalayan ano yun, mama.
Ayun. Masusakin na. Opo. Well done. Tingnan mo siya. Opo. Ha? Tingnan mo na ha? Tingnan mo na i-laro ha? Wala naman para. Tsaka naglalaro sa bayan. Okay na po ba? Okay. Hindi pwedeng Opo. mamumog yan. Oo. Ano yan? Upo tayo lang, di ba? Solve na siya ron eh. So yun guys, tapos na yung ating 4-hour 10 session therapy kay Ate Marian. So gumamit tayo ng upo tayo, nakaliba po siya. And then we use also a hot stone dun sa part ng affected stroke patients. Upper body niya at saka lower body niya. So masimuli po. Ito po yung ating activity therapy sa ating vlog ngayon. Ito po yung ating Marian. Dito po sa Del Rosario, San Fernando. And please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Modern Marketing ito po, Stroke Therapy po. Nasa muli po, ito yung aking verse ngayon, yung Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him. And He shall direct your path. Nasa muli po. God bless po.